to the magic glass for more than just one night. No, you can do that. I know you can find us just once. Can you understand the feeling that I can't know? Here I am, the one that you love. Kasi naman, ikaw naman, hindi mo na lang sila pinagtabi doon. Bakit? Para masaksakan ng dalawa sa baba. Ito, dyan lang talaga yan. Hindi pwedeng baguhin. Ay, di dapat yung isang ini-adjust mo. Kasi 3 yung butas niya. Okay, sige yan. Alas sa baba. Wala kayo gawa ng computer? Takot tayo na din lang yan. Ang bala na si... Asan na yun? Ben! Bakit sa basis ka na, ay? Alas 11 na ang bal. Ha? Alas 11 na. Tayo pa sa patuloy. Ano naman? Magsapatos ka na yung bag mo, bahon mo! Oh, yan, nakalis na kayo. Ah, shit. Malaki. Gusto na mag-charge. Ah, malaki? Kaya naman ako ng charger. So, Send direct. Sa'yo yun, no? Baon mo talaga yun. 3.20. Ma, siomay daw, ma. Magalitan kami ang aso ko. Ikaw na magkano ng siomay. 20 ko? Kasama sa... Pwede po sa kanila. Ayun na. Puti ko na yan ang pogi, ah. Alis na tayo? Yun
mamaya pa? Eh, nagpas na nga alas 11. Tutulog ka pa? Saan talaga kayo ambal? Walang Diyo yan. Pero may yung tinatanong din na. Absent na lang natin si ano. Eh, alas 11 na. Si best friend mo. Si best friend mo! Kasi, Wala, ikaw ang talaga yung mag-drive. yan nga sa mesa, nakapatong, nakaibabaw sa lamesa. Ikaw din nung nagbukas. Kasi, Baka na dyan, kasi sabi ko sa iyo eh. Dito nga, talagang ikaw. Ako'y niloloko mo ha. Alam mo yung ID ng dalawa, nandito. Hindi, alam mo kaya iniiwan na nila. Kasi daw, sabi ni Buda, sabi daw ni Sir June, madami daw absent. Kaya okay na lang daw na walang ID. Oo. Magluluto ko siomay. Tuloy na rin ako magluluto na. Hindi nakapagpalaman pang ano. Masarap nga magpalaman ang ban. Nagagaya ko yung ban. Kaya na yung ban, nagpapalaman eh. Hindi ako nagpapalaman eh. Ay, yung gusto ko na itong connected. Wala, para iba yung nag-watch na. Ulit ko ba yun? Oh. Hello, sister. Sister Angel, hello. I'm busy right now, so that's why I cannot talk to you face to face. But don't worry, I will drop your house.
Don't cry out loud. I'm just sleeping inside. I'll learn how to hide to my feelings. Fly high and proud. Ang galing tayo. Pwedeng pang ano? Ang sali sa tawag ng tanggalan. Yee-hee-hee. Oh.
pwedeng maging tayo ng naisip. Naiiwan lang ako, dinamdam ko ng lubos ang mga sinabi mo. Mamaya ka magkakira. Pabili po. Yes. Creme as na po. Creme. Wala ako. Kapag nakita ka, ako'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sasabing mahal, rin ako. Bakit ba tayo nagtagpo? Lagi na lang ako. Bakit nangyari?
Yes lang po, baby ko. Alam mo na yan sa magaling na natin yung ano mo. Pwedeng na bukas. Good, ano medyo? Isang araw na lang. Pwedeng na bukas. Bukas na lang ang pasok. Wala nang kinabukasan. Bakasyon na naman ang 2 days. Babakasan, 2 days. Ha? El Buda. Chok? Bakit nagdala ka na naman ng chok? Kailangan mo yan doon. Dinudugan mo yan doon. Ba yan? Kinuha mo yan kay ma'am talaga. Hindi na, bigay ko Damo-dama. Utang ko talaga yan. Order ko utang yan. Mama, tahong! Wala ka! Putin na yan! Dito rin bawagan na walang break. Loko ka? Magsuot na, dumili tutuliin ko yan. Meron! Ilan? Ay, pangako mo na. Pa, Ha? wala ka yung battery na. Ano yung binigay ko sa'yo pambili ng fishball cam? Anong tawag doon?
10 piso. Yan na lang. Uy, panlakad yan buta, hindi naman yan pambahay. Pang-alis yan. Dami-dami mong damit eh. Oo, anyan yung life eh. Yan ang awareness ko niya, mga nag-uumay. Bilis, bilis, bilis. Oh. Sabi ko nga, bagong luto. Ano ulit? Ay, yung Pinoy. Ganon. Nakita na nga lang. Ah, papa! 2 orders. May mga saglit. May customer ako. Sabi mo nga yan. Wala siya. Wait lang. Ito yung 40. Ito 40 kasi yung utang ko. Yung 40. Tapos ito yung sa 60. Sa tahong. Binayaran ko yung 40 para 200 na lang utang ko. Ilang piraso dyan? 5. Itong doble, dalawang 20. Oh. Grabe naman yung sana kami. Yan ang technique ng ano. Halika dito. Mainit ka! Hindi kita bibila ng juice mo. Sige. Hindi mo nakita. Paluin mo nga yan. Ilan ba? Dalawang order. Oy, hindi ako nagmamahal. Pag binilipit ka lang rin ako pera. Hindi ka na umakali kasi alam mo yung video. Pero nung malapit sa dito sa akin, inaayudahan. Ayan na pala, oh. Umikot lang. Talaga naman. Tignan, pula-pula na. Sobrang naglago sila ng naglago. Parang hindi. Walang bagay. Dahil mong kasi yung katawan mo. Yelo. Ay, baba! Yung yelo daw! Tatlo ba yun? Alamang ko. Ilang yelo ma? Dalawa? Oo. Tamang ka na itong bawang. Nakita mo kung magkano yung ganyang kalaki. Lalo tayong bawang mo ma. Ang dami naman. Sabi ko nila. Yellow. Magkano ito? 8 tapos 12. Uy, ano ba yun? Okay. Wow! Ang liliit nila. Ba't mo doon? Good luck! Ang liliit nila. Ama, no, Magandang. Ito, ah. 7. Serve your own. Ano kay BT? Plus 7 equals 27 minus... Oh, barya 23. Ah, 23 barya ko. Aubrey, hawakan mo to. Wala ko, paalis pa ano. Press na umalis, press pa rin pagbalik. Sana all. Yan, nagpa-enroll daw ng mga chikiting nila. Good luck. Ngayon, oo, meron sa kanila. Wait, daycare. Hindi, early enrollment. Kasi, pag malapit ng pasukan, third batch ka na. Pag mga ganyan kasi, mga nasa first batch ka lang yun. Oo. Mag-4. 4 years old. Yung kinder kasi ay 5. Dito lang sa barangay. Uli-uli din yan sila. Pero si Drake na, saka si Sanjay, hindi ko lang kinasabihan. Ayan pa nga, vlog sa kanal yan. Naiiwan. Post na buhok ni teacher. Ay, kalimutan ko pa na. Ano? Ano? Umay? Is umay. May cook ka? Hindi.
cup na sa supot. Oo. Hapon. Diyos ko, sabi ko ito magluto. Kamalay-malay ba naman daw lutuin yung discipline? Magluluto daw. Kumain ng ano. Okay, baka pagdating ko lubos na. Oo. Pa! Pwede na kayo. Lulutuin ko na nga rin yan pagkatapos ng ano. Pagkatapos ng mga bituka. Kasi na, wawalis pa ako kasi natutulog ka na. Wawalis ka sa kwarto. Sibat na naman yung anak mo, darling. Naglarga na naman yung anak mo, darling. Ako, sambal, wala na namang tubig. Yung bata. Ito yung tubig niya eh. I-rerep ko. Paano? Yung tabong-tabo ko muna. Yan na lang lutuin ko. Yan na lang lutuin ko. Prito ko lahat. Kasi ulam na maghapon. Yung tahong.
Kaya na kayo ganyan, ako na yan. Nakalimutan ko pala nagpabili sa'yo ng ano, ng pantang. Na-stop pa ako. Pabili po. Ano po? Ice pack nga po. Ha? Ice pack po. 5. Magkano po? 5. Magkano po? 5.
Ano yun? Bakit? Nagdag daw si Papa. Tubig. Dito ma. Ha? Hindi. Dagdag daw sa utang. Kaya mo na yan eh. Oh, laki mo naman na yan oh. Ano, kaya mo na yan, Angie. Kaya mo ni Angie yan. Oh, ano? Buda! Buda! Kakain na! Dali, pasok na, pasok. Pabili po. What? Banyalang computer tayo. Buda. Ano yun? Nga po. Maliit? Royal. Royal na maliit? Opo. Sa nasa bote. Mama, dito na kumain. 22. Mamaya na po, dapat pagkatapos kumain. Ito naman, ginagamit ko pa nga. Saka huwag mo nang gamitin. Ako na lang. Ay, kuya, tayo. Yan natin. Dyan para mabilis kong ma-target ang WH. Naggamit ka pa. Ano yung nasa bunga nga mo? Bulas ka nga ng bunga nga mo doon. Dumi-dumi. Hindi, may prito na dun, Papa. Yung prito na lang? Okay, Buda yan. Yung Huwag ka na maglagay ng bawang pa. Wala ng bawang. ay, sorry ba? Ano yung pritong? Love you. Tao po. Ano yan? Yun. Asan ang kalamansi mo, ma? Papalit. Okay. Nasa bote daw. Kapalit saan? Mata daw. Pa. Nasa bote daw po. O, nasa bote yan. Ano bang tawag dyan? Bote nga yan. Ito. Wala naman kaming boting malaki. Hindi, yun oo. Hmm? Naka-display ako dun na. Yan ate. Wala ko malaki. Walang to yan. 13. Napa? O, di, sukli ano pa siya? 22 yun. 22 yung bilhin niya. Sige, 22. Ibabawas. Masuklian pa kita. Kalamansi. Magdagdag ka. Marami gagabirin. 22 less 13. Wow. May 9 pa siya. Ano pa? Hmm. Wait lang girl, ipa-plastic ko. Kain mo na ako bakla. Yeah, matutulog yan. Ayos ka. Mga Buda eh, huwag kang payabang-yabang dyan. Thank you. Come again. Come again another day. Little children want to Oh. play.
Buhati mo doon. Bye. Bili kay saging, seryo. Oh, ma, saging daw, si Bay. Piso isa lang daw. Dalawa lang. Dalawang kilo. Hindi, tatlong na. Bagay, tambak ako. Oo, ma. Oo. Malalaki yun, teka lang. Oo, Okay, isa. piso isa. Oh, dyan ako dadaan. Dyan ako dadaan, 5 kilo na bilhin mo. Ala, limang kilo. Ang dami na. Tatlo lang! Sige, teka lang ha, magtambas pa ako. Anong bubukan pinag-ahanap mo? Kanina ka pa dyan nalungkat ng kalukan. Ito na, kanin mo nagsayo ka na. Yan na, kanin mo ba ako? Kakain. What's makani? Ayan, nagwawalis pa nga si mami. Ang ikamuklik. Ay, ka. Ba't yung na tinapon niya extension dito? Ayusin mo? Wawalis na ka naman sisingin. Nagaling na. Nandiyan ka sa labas? Iba na katambay akong tindahan ko sabi. Wala na rin nagsikilos. Ha? Ganun ba magawa? Ganyan talaga, anak. Ay, pag umalis kayo.
Unti-unti lang inom. Sabi ni Sir Jim, kaya kami sinain dyan ng dito. Walang mag-cellphone. Sige. Kaya mo. Dali na sa. Mas, narinig mo ha? Pag dito yung hingi ng cellphone mo niya. Alis na rin ha. Wala siya nagsasalita. Nakikita niyo ako mamaya. Nasa Melon. Nagtakbo. Ayaw. Siguro naman yan, nag-vlog ako sa labas. Nauwi lang kung hapon ko pinapauwi ko. Hindi katulad yung mga yun na talagang pagkadating, cellphone agad. Ako pagkatapos ko mag-lilet. Ano na? Cellphone tapos tablet. Cellphone. Diba tablet na ako cellphone. Tapos halis na ako maglalaro na ka. Tapos tapos ang kami. Wala na. Yes? Papa! Yung piniprito ko, huli mo na. Hindi marinig. Ubo ka talaga. Violet? Kunti-kunti nga lang kasi ang inupa ron. Yung ko ako nito kasi yung mga bata lang. Ano, kaysa hingi sila ng hingi ng ano-ano. Toyo didi. Ay, Hindi, matulog ka, sabi ni bata. Twenty-seven. Saan na ako? 40 days ang usapan natin ah. Ano ba ang sabi ah? Hindi ah. Pag sinabing hindi gagamit ng 40 days, hindi gagamit yun kahit matutulog. Inabaling yung sinabi mo ah. Sino sabi?
Ito na ako. Ano sinasabi kung di mo naman kaya gawin? Bumili ka ba wrapper? Oh, ito doon. May tira pa ako dun sa wrapper sa magka, pero yan na, may tikli ko dun sa ano. Ito na ako. Hindi kasi nila pagkakas ng lababo. Ano? Sige po. Sige po. Ito nangyayari pag nagpunta sila ng tubig. Nabili? Po. Ay, ano? Yelo. Ilan? Orange. Yelo. Orange juice. Ganito? Orange. Maglulog po. Wala pa akong gagawin. Pero nilulog sana kasi wala pa. Hindi po lang. It's time to eat. Huwag ka nang hingi na hingi, Buda. Ikaw lang nakakaubos eh. Kasi napagtindahan ka, madala. Nahingi ako turon. Hingi akong 5, hingi ako 10. Wala na. Dapat kasi ano, di ba may baon na kayo ng biscuit sa school, may baon na rin kayo siya. Dapat isang beses na lang hihingi dito. Ang uwi. Yung mamaya, may pabili na lang. Mamaya, wala na kayo. Ikaw wala kayo pinipili. Araw-araw, ganun. Araw-araw. Lang daw. Masasalang mo rin nandun, Dalen? Ano yung last salang na? May isang salang pa? Tapos iniwan mo doon? Kailangan lang bukas.
Meron mo lang, kanin. Nagdesi ka ba kung iba ka mahal? Ang takot, tayo gabi. Inutot sa papel na rin. Eh! Diba? Santa Claus is there. Tayo gabi. Umutot sa papel di na rin. Eh! Santa Claus, nagdesi ka ba kung ino mo para mayas ka? Eh! Santa Claus, may sayaw ka ba? Email mo ba naman? Pipiliin ko. Anak ni Bigayan kaming dalawa. Bigayan kaming dalawa. Ang regalo. Regalo kaming dalawa. Regalohan kaming dalawa. Papa, magkano bili mo dito sa saging lahat? 30 isang pili. Record naman. Ano yung baso mo, Buda? Ilaglag ko sa ilalim, pulutin mo yan. Hindi mong nilalalo ng kaya yung kamay mo nga eh. Kaya, lagyan mo doon sa timbang, itim na maliit yan, yung tinamukhan. Bili mo na kay mami. Ayun. Ngayon, Okay, ima. Kailangan namin. ayos ka, Buda. Hindi lang, tignan mo lang, ha? May money daw. Iuwi namin yung pagkakumain.
Gusto mo lang ata maglaro ng play money, hindi naman pwedeng ganon. Papabili ka tapos Kailangan na hindi. Ngayon kasi di na pa, kinabuka, kasi ikaw kasi pag-aalala na. Tiin na nga eh. Tiin nga eh. Di maglalaro. Ito mo naman saglit. Tigil-tigil ka nga. Hindi ka mapapalitan budas. Pero ginagamit ko pa nga yung mga cellphone. Hindi ang sabi ko sa inyo. Kailangan ko nga. Kayo maglalaro lang. Ang mapapala nyo din sa laro nyo. Siguro may balik. Perfect yan. Isaw! Oy! No. Na! Nakilo na yan? Ha? Nakilo mo na? Ano na? Napilo mo na ba? Oo! Hindi tanlog! Hindi laupat! Baba ka lagi! Nauuna na naman kasi. Baba mo!
20 naman to, binili ko ni ano yan. Ano yun? Yan. Ha? Yan, may ano dito. Mama ni Kuklay. Ano ko tayo baba. Wala nga kayo. Magkayo ma. Ganyan na. Five. Hindi ko talaga. Makarkat! Hindi sa akin. Yan, ganyan. Yan. Bigat na. 120? Oo. Ganyan na pagbuhat. Maganda naman yan ah. Yan, hawakan mo. Para matuto ka. Para tuloy ka mag-dito tayo. Ito. Uy. Hindi siya. Hindi! Usa, ano sinabi ni Papa? Nakikinig ka ba? Kanina ka pa ha? Sige. Tingnan niyo. Ha? Sige. Ano ba? Wala pa, Pards. Ano lang nito? Ano, kasi check the comment. Ano? Dalawa lang. Ano nga mga Pagan mo na dyan, Buda. Pamilya na lang at ano kakain. Basta ano eh, itong kakain. Kulang na, 100 na lang. Mga suki, longganisang sariaya. Ako'y palang kulang na. Basta ano, kakain ako eh. Ano ka ulam, basta mo. Papa, apat na lang itong natirang saging. Pakain ko na itong mga bata ko. Bugang sariaya. Bugang sariaya. Mga suki, longganisang sariaya. Ako'y palang kulang na, 100 na lang. Mga suki, longganisang
Father's Day. Ang bitin. Tapang mo na yung plato yun. Oo. Nakaano na? Nilagay ko na sa lagayan ng platuhan. May tinda na kaya si ate na ano? Hindi ka magkano? Mabaho yung tinigil mo, mayaman ka. Oo, ang asim ha. Kami simple dyan. Tatama ako ng simple. Dali ako ng simple.
Ano? Ano? Nag-isarapin ba si Kinarios? Sabihin? Oo. Pwede pang welding? Ay, wala.
Dito sa harap. 10. 9 dati ngayon. Sana 10. My God. My God. Kasi ito na lang ako bumibili. Oh. Bye-bye. Wala na yan muna. Ba't maagang awasan nila? 1:30. Buti pag hindi mo ginagawa, may mga kumakatok na. Oo.
Huwag na nga. Kumakain din. Maghihintay ako. Uwi na. Uwi na. Pakita ko yan. Oh? Anak, yung hotdog niya, sinabi naman, tikman niya lang muna. Panes? Tikman niya lang muna yung hotdog. Pinatikim sa akin. Anis na, parang masak. Bakit ikaw? Ayaw niya kasi makatikim ng panis. Pinatikim sa akin. Yakit! Yakit! Okay lang daw. Oh, pero boss yun. Ano ho yan? Magkano? Wala akong tig-piso. Lima. Lima. 10.
Pabili pa. Pabili pa. Ano? Kami isa. Camel. No, 41 kasi 9 na yung camel. O 50 minus 9 plus 41. Yan ay 9. Ang galing ni Negra. Kakabigay ko pa lang ng ano. Alam mo na.
Nakain na agad. May nakapresyo na. Hmm? Oo.
Ah? Wala din.
Nilagay mo na sa live ka? Ha? O, yung assignment mo. Gawin mo na muna, anak, para hindi ka pala. Hindi mo, naipasa mo ang assignment mo? Patay mo na electric pan doon. Saan mo? Yung sa tindahan. Computer. Hindi, hindi ko pupunta. Hapon. Bakit? Tapos nung pinapatay ko sa'yo, pinatay mo na. Hindi na siya mag-on yan. Di na siya nag-on? Oo. Bakit? Ewan ko. Yan na, okay na. May pipindutin sa kapatid. Anong pipindutin? Wala na bang ibang gawin? Ay, may toothpaste.
wala na akong buntin. Buntin pa pala. Meron sa tindahan na yung gamit mo. Sige, Mama.
Ano sabi niyo ba? Naalala ko lang. Kasi bukas, yung sinabi ko lang daw kasi kaya hindi ko pala hindi mo sinagawa. No. Ayan, sawa. Magkagatas ako. Ako. Sa Pilipinas namin sa record kanina. Kaming dalawa ni Prades. Tawa kami ng tawa. Eh, di ba nga, sa LL Syllabus test mo kami. Ay, sa limit na pala. Tapos, sa amin, Kabanata 16. Kapahaba din. Ano, i-kakalay kayo? Oo, yung sa namin. Yung sabi namin yung buod. Kaya dapat sa ulo namin. Tapos, kanina kasi hindi siya nagbabasa, yung lalaki niya, nakapartner ko na, pinakaganyan sa amin ng pakayon. Tapos, nung tinawag na kami, nagbasa lang siya. Tapos, nakasalat na kami, hindi ako una. Tapos, ang dami niyang sinabi, putek. Sabi ko, nagagi, baka parang mas mataas pa sa akin, gumanon din ako. Tapos, nung tumahimik siya, sabi ko, ako na sir! Gumanon ako. Tapos, ginanon niya yung noo ko, sabi niya, hindi pa daw siya. Tapos, edi yun. Tawa kami ng tao kayo nung dalawa kami nagre-record para kami taha. Tapos, ano pala yun? Tawag dito, alam mo yung pagkakain, yung nilamutak, tapos nilantakan! Nilantakan pala yung nasa may book, tapos ang sinabi ko, Nakiinot, magkakihati pero nilamutak. si Buddha. Tapos yun, iba pala yung sinasabi ko ng nilamutak. Inantakan! Oo nga, nilantakan nga yung nasa book namin. Tapos ang sinabi ko nilamutak, tawa sila ng tawa kanina. Iba daw yung sinasabi ko. Tapos pag nakita ko sa grade ko, yun, 96 parehas kami. Niloloko pa ako ni Sir kanina. Mas mababa daw at mas madami daw sinabi si Prades. Miyak nga ako kanina nung hindi ko pa nakukuha yung grade ko. Takot ako eh. Bali. Aba, ayokong magaya sa iba na 7
70 ang grade dahil hindi nakapag-report. Hindi nakapag-recite. Hindi nakapag-report. Hindi nagbabasa ng book. Kami kasi pag nasa school na kami, nagbabasa na kami. Napunta ka sa mga school ate? Then, Asa na? then, kumusta ka? Si Ambal, pumasok. Yap, yap, yap! Parang ulo niya ng gabi. Oo nga, tama. Buti nga kumain ako magalis ka namin. Ang baga mo, pagpaulo. Ako din, galis ka namin. Walol. Ilang beses na yun. Parang nag-inarte na lang. Yap. Halusugan, tika ng ulam. Zero. Kain na kayo, kakain tayo ako. Hindi pa rin kumain ako. Hoy, sandali, tira mo ako sa gatas ha. Ay, meron? Meron? May taran dyan, ate! Iba lang yung hugis. Ilang tayo? Penge! Tatlo lang. Di, wag nga, hindi mo. Ha? May, hindi na ako kakain. Kami nga na. Hanggang una ka lang talaga. Maya ka na lang kumain. Hmm. Pero kung gusto mo naman kumain, okay lang. Kain ka, Sandrey? No? Mapabukas. Tapos tawa kami ng tawa kayo na tita. Yung naka-birthday ko kasi kanina. Di ba geng-geng siya? Ang hilig niyang hawakan yung ganito niya, tawa. Nakaganon ka sa mamayabang, nakaganon ka. Tapos sabi niya, hoy, Ray, nahawakan mo, ba't ka nagmamanobela dyan? Sabi niya sa'yo, tawa kami ng tawa, ikitagiutan. Nakabukas pa yung botones niya, eh. Wala na kami kain dito. Magdagay nga po kain. Yun, may kanin. OLG. Tapos wala tayo po sana. And then, Oh, si Drek, kain na! Beng! kaninong kanin tong madami? Wala. Tutukan yan natin, ta. Ang ingay nyo. Pansin sa kasal-pansin na.
Kakain ka, Papa? Yan yung kapasi mo. Kakain ka nga. Huwag na. Kakain ka, Papa? Sakto, laki yung pinakamadaming kanin. Nawala agad yung cellphone ni Cedric, Papa. Ha? Nawala agad din sa damitan ko. Kayo na umaga? Hindi, ngayon. Alam ko yon, bukas sabi ko agang-aga yan sigurado. Oo nga, pag-open ko nang nakita ko siya nakaupo. Galing. May sala kanina. Wala nang ulam doon? Kuha agad ng cellphone ah. May pa. Saan ka naman lahat? Kuha ka agad. Adik ka ba, Brad? Papapunta ulit tayo sa linggo. Saan? Yung mga kontak. Pa, tubig kuha ka. Dito ngayon, may pasok ka? Of course! Huwag ka na pasok to. Kating ko to, kating. Sinensure ka. Kating ko, kating. Bagay ko ang sitara ko. Tawagan mo? Wala, may stand doon. Lunod mo yung phone ko. Ang gano'n, wala mo wifi. Naset up ko na yung wifi. Ang nangyari, ma? Kapasok ko na. 28 days. Nagdagan namin ni Papa yung oras. Ha? 28 days na lang. Ilang oras? 5 pesos. 3 hours. 3 hours. 28 days. Sinasabi ni Sandre. 5 peso, 28. Tawagan mo, tapos mamayang gabi bago ka matulog, mama mo naman tawagan mo. Hindi, ayoko yun si mama. Borto nga to. Joke lang. Bapa pa ako mainit. Ano nang galag ng phone ko? Ano, mainit na. Sandre na daw. Tatawagan mo lang kung may kailangan ka. Mama, masakit yung ngipin ko, magbabasta ako. Di ba nagalag yung cellphone ko? Sa TikTok to. Init pa kasi. Yeah. Gagawin din yung akin. Ngayon lang ko nagkanta din. Salamat, G. G. Pakibalik na lang po yung mga bote. Kala ko yung makausap ng kita. Yaman na lang. Yung prito bukas na yung ulam. Mamaya, akala mo naman hindi kakain yung mga yan mamaya. Ambot. Snack pa lang to, uy. Hindi na kaya si Drake, busog niya eh. Na. Friday na bukas. Bakit? Absent ka na ulit. Kapit kayo, baka masipsip kayo. Sa Lunes daw, magdadala daw ng go bag. Gubag. Gubag saan? Gubat? Go bag. Pang emergency. Pag emergency. Gamot, flashlight naman. Emergency kit yun, tapos medicine, paracetamol. May go bag ba tayo? Anong gubag? Linawin mo nga. Makalagay doon na, search mo mga go bag. Baka medicine kit. Bayawan ko yung sabi ko. Wala na tayong medicine kit po dyan. Wala, sinama ko lang sa benta nun. Baka naman tulog ka lang si Drake, gubag.
Medicine siguro yun. Ano? Maligo ka naman ahil. Ang baho eh. Mo. Papunta dito yung hangin eh. Nakas mo rin, G. Yung kaliligo ko lang. Really? Kating ako bukas. Punta kami SM. Di ba to? Anong gagawin mo naman sa SM? Pag-meet up. Nayabang ka lang doon. Meet up. Ano yun? Sa Joke? puso, hindi na nag-open. Hindi mo yata. Yan. Meron sa cellphone ko eh. Ayun, tara. Doon pumunta. Teka, naglalag sa gagi. Wala ka naman din. Napagod na ako sa'yo. Binuksan lang. Pagod kong ganda. Iinorte si Ambal kanina. Ayaw pumasok. Eh, ang sabi niya? Sobrang sakit daw ng ulo niya. Pinainom ko ng paracetamol. Hmm. Pagkakain namin. Naiyak. Kala niya obra yung kartiyan. Naiyak na. Hindi naman, parang lang. Ang ginabos. Ang sakit ng ulo ko. Ano yun? Kasi lang, inano ko Nalakot lang. mo to. Hindi, inartok-artok ko lang. Ha? Nilulok pati mo. Talo ng mayabang yan, Ambal. Sakit ng ulo. Inom ka na ng gamot, sabi ko mawawala. Parang ayaw niya pumasok eh, no? Oo, parang ayaw niya nga. Inaartihan niya nga ako. Eh, Wala akala naman niya niya ubra. Painumin ko nga ng gamot. Sabi ko, pagkatapos natin kumain ng gamot. Wala. May masakit talaga siguro din ang ulo nun kasi Ako kagabi. sipon. May ubo nga din ako. Wala akong sipon, may ubo ako. Oo, baka hindi ka rin pumasok bukas. Hindi. Tawag ako, Jo. Lapit na yung hour namin. School. Sabi ko, kaya masakit ang ulo mo kasi sigawan sipon. Sabi ko, Kung sa summer ba na bakasyon o summer class. Yun lang. Try mo. Pasukan nyo ng pasukan kasi magbabakasyon naman. Nag-test kami kanina. Drek! Nag-test kayo kanina ng math? 2 hours na. Ano yung sa inyo? Yung may 4 times 4? Eh? Wala pa rin kami ng test. Ang ano ko lang hindi ko nasagutan ng 7. Paninis. bakit di mo nasagutan? Ang hirap nung iba, tita. Yung kasabi ko nga ay pag lang natin sa amin, na nagsasabi sa mga optalo siya. Tapos ba't meron na yun? Tawa kami ng tawa. Tapos, nung pinasa na yung ano namin, sabi niya, lagot ka, Rachel, pag ako hindi hindi ako pumasa, sabi niya, tatalon ako sa building, tapos movement, kaya di kita papatulog din kami. Yung lakas. Hindi ako ng paksiw. Sabi ko, ilan nasagutan mo? 26. Ang lakas. Ay, hindi pala nasagutan. 26 daw din. Hanggang 47 yun. Sagutan mo lang lahat kasi malay mo tumugma kaysa magblanko ka. Hindi mo talaga kaya, sagutan mo pa rin. Kung may multiple choice, 2 hours yung math namin kanina ah. may choice ba? Yung iba to, pero lahat halos lahat. Yung iba Solving. Hindi, identification. Saka solving. Hindi. Oo, solving pala. Pero mas madami yung solving. Wala. Mahirap yun.
Oh. Mamaya, manipis. Ha? Oh, hindi naman cheese stick yun. Lumpia. Kapag yung cellphone ko. May pistik po kayo? Wala po. Oh, tita. Ano, nagmamahal yung cellphone ko. Bakit? Oo. Hindi naman namin ginamit yan. Yeah. Ba't nakalabas ka na? Nalobat ba? Hindi. 47 ay 37 lang kanina nung iniwanan ko. Hindi na ako nagpas. Diretso ron daw. Turon. May nabili naman. Ano naman yan? Hindi mo kasi kasuhin ng customer natin. Anong pangalan ng piso wifi? Yun pa din, hindi ko napasok yung pinaka-main ng ano. Napasok ko lang yung Ano yan. yan pa rin? Anong pangalan? Yung L-Good pa din. Bago ba yan? Luma. 2023? Pero ganda din ang bola ko. Hindi. Wala ka sponsor lang. Kaya nag-chisang ganyan. Para mas maraming ng wifi. Kung may pambayad nga lang sana kami. Oo. Yung cookie ko ngayon. Ayan. Yung? Pupo daw. Baka gano'n yung pag ano nila nung nakaraan. Apple gum. Yun lang ulit. Mm. Baka ngayon lang natuluyan. Busin mo ng ulam mo. Ano ba ba? Ito na. Si papa ko. Nasaan yung sauce ng chicken at fishball? Wala yung ano lang, yung pang cheese stick. Sino ito tumang sa akin? 3, 6, Lagyan mo ng... Kasi gusto nila magpalagay ng cheese. Wala kang luto kasi nasisiraan din ako. Bakit hindi tumawag sa akin ta? Ha? Kuyaki, baba. Wait lang po. Kakaiyak mo. Ingat na ipapo. Mabila ka na. Buda! Ah, Kala ko nasaan ka eh. Nandiyan ka pa pala sa loob. Tagal mo naman nag-CR. mayroon yung udyong kayo ko kasi So, tingnan.
Meron to. Yak, may uod. Malaki? Malaki? Tingin na. Huwag niya binubuksan na. Nakain din ako. Yak, may uod no? Yan, kasi Buda, kain ka ng chocolate. Hindi ba nagpurga kayo? Oh. Parang yung chocolate. Hindi. Chocolate lang. Ano yung susi? Nagsusundo ka? Tapos ka na, sir? Ayun, hindi mo pa kinain na no? Ay, kapatanan ako. Tatain na ako. Ano naman? Dalwate. Magkadikit. Dalawa? Magkadikit. Ka din? Ha? O, baka may pinamili ako dyan dito sa ilalim. Oo. Yung mga nag-apart pag may pesa. Walang mga tirang kanin nyo at na. Wala naman. Ha? Walang tirang mga kanin nyo. Stage mouth. Watch the end. O, asa na naman yung mga baunan nyo? Papa, kunti lang ibigay mo rin sa mga bibi. May pinakain na ako doon.
How could I ever lose? Hindi niya ako pumasok, oh. Nakapulsi pa ako. Oh, alas na. Wala. Nag-inap daw yung kanina. Walang daw. Nakapaalam ko yung Emilio. Sila ngayon, pinapabasa pa sila. Hindi saan? Ngayon pa lang yun. Katapusan ng ano? Ngayon pa lang yun, March. Eh, ano na sila? Ano na rin sila kuya ngayon? Nag-streaming na
leader ng mga teacher bago principal. Sabi ni isang principal, ang masuko yung gal, pinapapasok sa school namin. Sabi ko, ano yun eh, nagsisimula yung tulong, Kain? Kasi nila yung grade. Kahit marunong ko masabi ang ganda grade 5, talagang mabilis na yun, but English. Ang dami kong pakainin. Ang dami na, no? Kaya, no? Ano, pagpuro, no? Ano ginagawa niya sa grade? Pag ganun napapabasa. Kulang yung sa isang araw. Sa ibang ang pinapabasa niya pag may Ngayon, nakikita ko na yan. Ay, baby pa lang kasi. sila sa grade 8 first floor si Ambal. Mali sila naman pala. Tatlo yan. Ano? Bawal. Tuto ka. Hindi ka kayo sa grade ng 10. Kasi binigyan lang nila 10 ha. Baka hihingi ka pa ng 10. Ako naman kumain. Ay, grabe. Amos-amos pa eh. Matanggalan na ng ano to, no? Tanggalan na kayo ng palo, no? Kumbaga, pati itlog na nasaw-saw na. So, sa pagkain niya. Pagkain niya pa. Sobrang haba naman kasi na. Ulang pati, napalong na talaga niya. Bakit kaya? Dapat tinatanggal din yan pa? Tanggalan na. Ano po, yara? Hindi na dito mga ngayaw, ano? Kaya, hindi na siguro yun. Ano? Papa, huwag mong pagsabayin ha? Sabay lang yan. Yung Ah, hindi ah. Isang sakit lang. parang sakit lang. Hindi. Kawawa, dudugo ng igi. Hindi pa naman nung ano nito, no? Pagpang, ano? Yung sugat niyan. Kaya nga, sabi ko naman sa inyo, huwag niyo rin pagsabayin. Kawawa naman yun. May pa yung buntot niya kasi unang ano pa lang niya. Pero pag yan ang nalugo, nakahaba rin yan. Sunod na lugo niyan. Oo, mga John lang. Sa'yo, pwede na yung ano niya? Pangit na ng tainga nila, no? Sa tanda na siguro, Hindi, alis lang sila mga pusa yun, di ba? Pati yung mga nandun sa harapin niyo. Magkano yung galak ng putik doon? Sabi mo 9K. Maya, bumili ako nita. Di mo tatlo. Namataba. Sabi ni Kuya, kumukuha daw ako sa iyo. Hindi, dapat sinabi mo magpaalam ka. Dinudo ko siguro ng kamay niya. Sinigit. Kapag umaga yung wala eh, dalawa na tira. Kaya nga. Nanangingit si Buda, may 10 daw siya. O eh bakit? Di ba may pasampu ka rin naman? Oo nga, nangingit siya. Meron nga ako kanina, yung nangingit ka. Hindi naman ako nangingit. Kasi mas masarap naman yung sa'yo, ice cream, no? Papa, yung kape, oh. Maglalaba ako ngayon.
Ano sabi? Father? Banlawan mo yan ba? Ilalagay ko ulit dun sa ano? Lababo. Ito yung ilalim mo. Ano, okay. Para yung mga ano-ano. Ilagay din nila. Napasok ko si email? Ha? Oo, wala kang plan dito. Ilawag mo ako eh, papunta ka niya, walang dito. Oo, para makabawi-bawi din muna. Walang yung pasawar niya kasi nagdigot sinunod ka lang sa tapos ginawa. Malaman ko sana itlog yung isang araw na eh. So I want to do. Hirap nito, maglalaba pa. Kaya maglaba ka na. Alangan lang mo. Kaya ako maglalaba. Tambak ko na. Bilis lang yan, washing ko lang lahat. Hindi mo ako magsampay naman. Parang mabilis. Hindi, tulo mo. May tao naman ang makakabilis. Hindi ka lang. Para kumamok ka din, ilap-ilap mo. Ganun lang ang pagpaabot mo. Lagi mo lang hawak-hawakan. Kahit gano'n pa yung kaila, pag araw-araw mga hawak-hawakan. Dati ayaw mo pahawak na? Hindi naman ako nangangain ng ano. Pagluto lang.
Ano, ako makamunod ha. Galing. Nataba-taba na ito ha. Basta ulit siya kumain eh. Pupurgahin ko na lang. Hindi ko na pupurgay. Pag napurgay ko na lang sa araw. Himala at nakauwi pa eh. Saan kaya galing? Ano mga tao eh. Yung kukulo mo hindi naman sa iyo. Yung galing sa bakura mo, iyo na. Layas kasi yan, gano'n napunta. Magandang klase din kasi. Kung nadakan sa iyo. Yan ba, purong Texas? Alin? Yan? Hindi. Lalo't magsasama ng mga tao din. Yan, may lahi na rin to. May station. Texas to kasi ang manok ganito, hindi nagkakatahid. Kaya may tahid yung inahin niya. Once na nagka-third ang inahin. Ang lahi. Malalakas na yung season ni Kuya? Hindi na oh. Pero man, bigyan ko na lang pato ka mamayang gabi ulit. Parang ilan lang yung makakasurvive na naman eh. Ganun sito mo yun. Wala kasi ito yung mga Zero. dito. Magkano search nga ako mamaya ng kabot sa mga matatamlay. Ano? Matatamlay na rin. Sayang kasi dami pa naman. Oh, tignan mo. Orange. Magaling ko lang. Mamili ako ng pagkain na. Mamili ako ng pagkain. Mamili ako ng gulay. Anong nangyari sa inyo? Kaya nito tamlay ninyo? Apat lang yung malalakas na kasi. Yung malalaki na kasi sa isang tatlong ko. Nagkakahiro ako. Sige ako sa gamot. May gamot para isa na pang bigla ka rin. Dumami na yung mag-wifi. Pag naghulog sila. Kung kikita na tayo ng 2 plus dyan man, ayos na, may kita ka pa na. Pero pag sa susunod mga April, May lalagpas ko kung ang bayan. balak ko nga, pag nabayaran na yung kalahati ni Paret,
pagkasahod mo, bayaran mo. Bago kami ipapalit natin yung utangin. Kasi ayaw niya ng utangin ng wifi. Ni? Ay, diba? Sabi, inalok din niya sa akin, kaso sabi niya cash. Kaya ang gusto ko sana, para kung magiging 3.6 yan, magiging 3.5 apple yun pa. Ang balak Saka na. Oo nga. Pag nabayaran nga, i-renew mo. Ang ibabayaran mo na siya, basis sa mo. Magkano pa ang babayaran sa kanya? Yung 2,000 ko, saka yung 2,600. Yung 2,600 pa. Di sa susunod, pag nabayaran natin, bayaran ko sa kapatid. Ang bala ko yung sabihin ko na naman sa testing. Ayan. Tapos magre-renew ka rin naman, mag-aano ka rin naman sa ano mo. Paluwakan. Oo. Ang gamit naman din. 25 yun. Kaya na naman. Mag-taste muna tayo ng 2,000. No. Wala, alam mo nung binuksan niya. Sabi niya, pre, yan, 2 months. Binuksan natin kanina na gano'n. Dubli lang noon. Siguro, wala pang 200 siguro. Yan meron na kanina, nung binuksan mo. Dami na, mga 5, 10 yung binigay na. May 100 na siguro, kulang ko na 100. Ayun, may mag-aabot pa ngayon. Balik mo na yung susi, ah. Tapos, tuwing ano yung bubuksan? May 20. Huwag 20. Bakit? 20 ako mismo nagbabayad eh. 17. 19? O 5.19. Hindi, sabihin mo na sa kanya ng 17. Malay mo mamaya, hindi siya makapunta. O di may 18 pa siya, may 19 pa siya, may days pa siya. Sabi ko, paano yun, pre? Pag bumuksan, punta ka doon sa bahay. Hindi na. Tayo. Sabi ko, i-live ko na. Saka, basta bang kita nakakuha ka doon. Yung hatian, yung hatian ka. Kung 5,000, kung halimbawa umutang ka ng 5,000 sa kanya, eh kung maka 900 siya dyan, o di, mas paldo siya. Kasi yung 3%, hindi na yung lugi doon. Sabi ko, kung kumita ka pre ng palagi natin 1,000, malaking bagay na rin yun sa'yo, isang buwan. Oo, sabi niya, ayos na yun. Kasi sa bahay, sabi niya, walang kita-kita, walang tatalo pa ako sa kuryente. Sabi niya, sa 70-30, bawas ko doon yung kuryente. Hindi na pre, lagi na yun. Kasi doon sa dati, kaya gusto kong ibawas na gano'n. Kasi para malaking bagay din sana na 300 sa kuryente, halimbawa. Nakalamang-lamang ka. Eh yung hatian talaga hati, grabe na. Hindi, Papa, naubos ko na. Nga, lugi nga. Makin mo yung mga isang buwan. Isang buwan, 5 lang kami. Wala, maraming ayaw na doon. Kasi ang dami kong pinagtanungan kasi ng mga NPR. Pero tip sa amin, hindi pwede yung 50-50 kayo, mali yun. Kung sa kanya yung wifi, okay yun, 50-50 kayo. Hindi naman sa kanya pala yung wifi. Kuryente mo pa, gusto mo pa, wifi mo pa. Diba? Kung magninegosyo ka, kahit 60-40, pwede ka. Papayag na ako doon, 60-40. Tinanong ko nga sila kung pwede yan. Simple out. Sige, sige. Mas napaganda pa yan. Napasa si Malvin. Walang problema. Ayaw nila. Ang mahal naman ng servisyo niya. Akala naman hindi ko kayang pasukin. Basta mapasok ko lang naman eh. Kaya ko. May matutukayan. Kasi kung ano yun, yan.
niya mahawakan kasi dapat ahawak yung sa ulo. Nasakal. Sinamansala naman ang sinuot ng ulo ng ganun. Kasi yung ulo niya, parang yung matuto niya. Bukit sa tawa naman ito. Lalo kasi yung ulit sila ng itlog eh. Ang dami yung itlog ba? Wala. Saan? Mga punong-puno na. Ano na nagba? Ay, Hindi naman pwede inuto. Yan yung three. yung may iwan na lang. 13. May baso na. 13 na. Doon na nitbag na ulit? Apat na doon. Dito na. Hindi na siya umuso. Yan ang mabawahin. Saan? Yan, ito manikit. Lahat po ito palilim. Yan ang palilimliman mo. Para lahat ng lumabas sa sunod. TikTok na lahat ito. Nagpapalitan na sila. Makakapagtratay sa pareho kasi kung puro babae. Hindi. Tapos na yung headset at ano? Lalabas. Baka naman nandito na naman to. Tambayan pa rin ng mga bata ngayon. Huwag kayong mag-away. Pinapagalitan kayo ni Biga. Nakatawa na inyo. Kasi nung may dalawa. Si Sir, bigyan din sa'yo.